Pasok primera. Unti-unti, tapos gas. Bagala naman bitaw. Bagala. Yun, smooth, papi. Bitaw na sa clutch, bitaw na sa clutch. Pasok second gear, pasok second gear. Oh, bitaw sa clutch. Abante uli. O, gilid mo, may truck. Neutral. Huwag mo na pinit yung iPhone mo. Sasayang ka na ng oras. Bato yan, bato lang. Kanan. Tapos ang ikot lang. Tingin mabuti ha, baka may sakyan. Uy. Sorry. Bib. Ano talaga yan? Hindi mo maayos yan. Tigil mo na nga ito. Nasayang mo lang yung oras mo. Babagsak eh.